Hebrews 9, tinangkuli dito sa Tagalog ko rito. Ano ang pagkakasulat dyan sa inyong Bible? Verse 1. Ang naunang tipan ay mga alituntun sa pagsamba at may sambahang ginawa ng tao. Ayan. So, tingnan ko dito sa comparison. So, palatuntunan, di ba? Sabi dito sa Tagalog ko, palatuntunan. Ibig sabihin, regulation yun. So, may mga regulation doon sa first covenant. Kagaya ng palatuntunan sa pagsamba. Tingnan ko sa King James Version. Yan, yun. No? Sabi rito, then verily, the first covenant had also ordinances of divine service and a worldly sanctuary. So, meron talagang ordinances or regulation. Itong mga binabanggit dito na pagsamba, ceremonial ito eh. May mga ceremony ng pagsamba rito eh. Kagaya ng mga paghahandog ng mga inumin, ng alak, ng tubig, ng karne, may mga ganyan, ng hayop. So, ceremonial ito. Mga naukol sa pagsamba. Ito, sa ano. Verse 8 ng chapter 10. Ano ba nakasulat dyan? Romans 10. Hebrews 10:8. Sinabi mo na niya, hindi mo ninais o pinalugdan ang mga alay at handog ng hayop. Mga handog na susunugin at mga handog dahil sa kasalanan. At kahit ito'y inihahandog ay sa kaos. Tumo, kahit ito'y hindi na. Tumo, utos nga ng Diyos eh. Nasa kautusan niya eh. Pero ang sabi ng Panginoon sa Kristo, kasi ang Panginoon sa Kristo na nangusap dito, kausap niya ang Ama eh. Hindi na gustuhan ng Panginoong Diyos yung mga handog at kaloob. Hindi siya nasisihan doon. Pagkatapos sinabi sa verse 9, sa kanyang ama, nandito ako para sundin ang kalooban mo. Kaya inalis ng Diyos ang dating paraan ng paghahandog upang palitan ng paghahandog ni Kristo. At dahil sinunod na si Kristo ang kalooban ng Diyos, nililinis niya tayo sa mga kasalanan natin sa pamagitan ng misa ng paghahandog ng sarili niya. Yes. Moral loss ng iba. Opo. So, ayan nga po. Nagkaroon ng kalinawa kasi palagi na lang itinuturo ay we live by grace, pero yun nga sa napagharapan natin ngayon yung mas naging masake na hindi mo pwede pa rin talagang ihiwalay. Kahit ngayon sa New Testament sa ating panagang law. Although, yun, nabanggitin ni Pastor kanina na hindi natin pwedeng alisin dito sa gospel ang law, kasi ito ang mag-expose sa pinagroon na ang isang tao ay sa pagiging makasalanan ng isang tao. And although meron siya sa kanyang distinction, at pati yung grace din na sinasabi ay hindi mo rin pwedeng iwalay ang law sa grace. Kasi doon din natin makikita ang sa pamagitan ng law, makikita natin ang grace ng Panginoon na tayo ay nakakasunod doon sa kanyang akong mga hindi na panggit na po term regulations So ayun, yun po yung mga tapos yun nga, yung pinapasunod po na ito ay meron pa rin part sa buhay natin bilang sa Kristiyano. Dahil ito ay nagiging paalala din sa atin kung paano tayo mamuhay. Kumbaga nagiging ano rin siya, nagiging natin yung gabay. Ito po, ano yung mga hindi dapat. Yung, kaya lang huwag tayo magkamali, no? Na pag usapin na sa kaligtasan, ay hindi ang mga gawa ng kautusan ang makapagligtas sa atin, kundi ang biyaya lamang. Yes, sabi sa, tingnan sa Romans 11.6, na hindi pwedeng pagsamahin pagdating sa kaligtasan, hindi pwedeng magkasama ang kaya ka naligtas ay sa biyaya at mga gawa. Ang sabi rito sa Romans 11.6, and if by grace, then is it no more of works? Otherwise, grace is no more grace. But if it be of works, then is it no more grace? Otherwise, work is no more work. So, talagang magka-opposite yan. Parang grace, works, sa kaligtasan, grace lang. Hindi kasama ang works. Yan ang, kasi baka tayo ma-misinterpret yan eh. Works. No, kasi nabanggit niya kanina na hindi pwedeng walang works.
na walang kautusan, na hindi pwedeng hindi tayo sumusunod sa kautusan. Pero hindi doon nakabatay ang kaligtasan, kundi opo. Tama. Iniligtas na kasi tayo ng Diyos. So, ang tugon natin sa pagkaligtas natin, ang gap natin sa Diyos, of course, gagawa tayo. Kikilos tayo, susunod tayo sa kanyang kautusan. And that is what we call sanctification. So, we are sanctified. And sa pagsunod natin sa kautusan, yun yung binabanal tayo, pero hindi naman yan at solong gawain natin. Sapagkat yan, sanctification ay attributed dyan sa Holy Spirit. So, yung Holy Spirit ang nagpapabanal sa atin sa pamagitan ng kautusan na sinusunod natin. Yun ang dapat na maging malinaw. Kaya, ang ating election, sabi sa verse 5, election of grace. Kaya tayo remnant. Sabi, there is a remnant according to the election of grace. Kaya, pag sinabing remnant, ano yun, natira. Kumbaga sa karamihan. Diba? Meron ito lang. Nagsala pa. May matitira, yung bakit naman lumalampas sa salahan. Tama. Kabilang tayo sa natira, kasi mayroong iniligtas na, kumbaga, isinama ng Panginoon sa covenant. Yun ang maliligtas, yung nasa covenant. Yung pala, may kinuha lang doon. Eto, ang daming tao. Tapos, eto, pinili ng Diyos. Akala na, yun na, tapos na doon. Meron na. Ayun pala. Lumalabas sa pinili. Meron pang kinuha. At ang tawag doon sa kinuha na yun, remnant. Till I get up, time is barely on our side.